Welcome back to our channel guys, dito sa Vlogalag Philippines. So today mag-unbox na naman tayo ng bagong item, bagong gadget. Unbox natin ngayon itong DJI OM4 mobile stabilizer, mobile gimbal from DJI. Na-release lang to I think about 3 months ago. So ito yung pinaka-latest sa arsenal nila. Samahan nyo ako, i-unbox natin, check natin yung laman ng package, and check natin kung ano yung features na kayang i-offer nito. So para kung sa inyo, sa iba sa inyo na nagbabalak na bumili for Christmas or holiday, mache-check nyo, alam nyo na yung features na kayang i-offer nito, kaya nyo i-compare sa ibang gimbals. So yun guys, i-unbox na natin yung DJI OM4. Actually ito nabuksan na namin kasi syempre pina-check namin sa store para sure lang. Yan, paperworks agad pagkabukas nyo, makapal na paperworks, and may foam for the safety ng mismong unit. Set aside muna natin. Ito yung cellphone holder. Mukhang mas talagang maganda yung material na ginamit sa kanya. Yung talagang yung pagkakagawa, talagang quality. And yun pala yung parang difference niya sa ibang gimbal ngayon. The way na nagko-connect siya dun sa mismong unit ng gimbal is through magnet. So hindi mo kailangan puwersahin, hindi nyo mapapwersa yung gimbal kung halimbawa naka-on tapos tatanggalin nyo yung phone nyo. So ito yung tripod kasama. Ito no, universal naman to yung screw. Type C cable para pan-charge ng gimbal mismo. And the gimbal itself. So ayan siya. Merong mga instructions na naka-sticker dun sa ano niya. Sobrang liit lang niya. Yan talagang mas quality yung actually kasi ang before na nagamit ko yung Zhiyun Smooth 4, Zhiyun or Zion, kung ano man yung pagkaka-pronounce doon. So check natin yung mismong unit guys para pakita ko sa inyo kung paano siya nag-work. Simpleng ano lang, simpleng basic startup lang. So yun guys, testingin natin yung mismong gimbal, yung DJI OM4. So nilagay ko na yung phone ko, nilagay ko na yung mismong phone holder niya. Ito yung ko-connect dito sa gimbal mismo through magnet. And make sure lang na pag install nyo tong phone holder, yung logo ng DJI is naka-face kung saan yung camera, yung upward din nung sa direction din ng camera, upward. Make sure lang na naka same direction sila nung sa camera. Kung pataas din. Wag yung patagil, wag yung magkabaliktad sana. Kasi parang alam ko, actually nabasa ko lang yun sa instructions nila. So sundin na lang natin. So yan, lalagay ko na siya. Tapos ito, meron siyang white dito. Hindi ko sure kung kita nyo. And dito rin merong white. Doon sila, kailangan itapat nyo siya. Ayan. Tatapatin lang natin. Yung ganun, lakas ng magnet. Yan. So magkatapat na yung dalawang white nila. And also required din pala ng requirements din pala dito sa gimbal na to na mag-install kayo ng DJI app, yung DJI Mimo app. So yan natin, na-install ko na yun kanina. So yan, DJI Mimo.
pag i-start bago natin i-connect, i-unclip lang natin yung gimbal. Medyo matigas lang siya, so kailangan natin medyo hilahin lang pataas to, itong axis na to. Yan, para ma-unclip siya. Yan. So syempre hindi pa siya magbabalance agad. Buksan lang natin yung gimbal. Press then hold. So yan. Kukunin ko lang siya sa gimbal, guys. Yun, bilis ng connection nila. So yan. So ngayon gagalaw ko siya using itong buttons na to nandito sa gimbal. Meron siyang button para makontrol ko yung mga axis niya. So hindi ko na kailangan igalaw yung braso ko para kung may kailangan akong sundan na item or na subject pag sa kinukuhanan ko. So yung pag-change ng orientation niya, press lang ng twice itong M button, 1, 2. Yan. So naglipat na siya sa landscape. Yan, guys. Yun. So para i-recenter naman, press twice itong trigger button sa likod. So para sa akin, kung ako yung tatanungin, since parang ang compact niya and compared sa mga nagamit ko dati is yung Smooth 4. Para sa akin dito sa Osmo Mobile 4, talagang napaka worth it niya, and yun nga, yung lightweight siya, mas lightweight siya compared dun sa Smooth 4, mas madaling dalhin, maliit ang space na kailangan. So kung medyo may space pa sa mga camera bags nyo, madali nyo siyang may sisingit. Unlike yung Smooth 4 kasi na may sarili pa akong padded bag sa kanya eh. So dagdag pa siya sa kailangan kong bitbitin. So yun, pagdating naman sa features, I believe meron din silang panorama. Ayan. Time-lapse, hyperlapse. 3x3 panorama. Kaya rin yung 240 degrees. So never ko pa na-try yung 240. Ayan, 3x3. Okay. I think yun yung para mag-clone. Mako-clone mo yung sarili mo. So mag-isa siyang magkukuha ng shot ng panoramic view, pero bibigyan kanya ng time para makalipat ng pwesto. Video. Nung chinecheck ko ng mga features niya, actually may nakita ako sa kanya na yung dynamic zoom. Vertigo yon sa Xeon or sa Zion. So hindi ko lang sure kung paano siya magamit ngayon dito. So yun, actually marami pa siyang features like yung auto tracking, focus tracking. Hindi lang natin siya matatalakay ngayon kasi nga since nasa loob lang ng kwarto. Gagawa na lang ako ng separate video para mas matakal natin in-depth hands-on review, para at least nakikita nyo rin kung paano siya in action. So sa ngayon tuloy na lang natin kung ano yung mga meron panlaman niya. Patayin ko lang, guys. So sinet aside ko muna yung OM4. Aside sa yung pag-tracking niya, focus tracking, active tracking kung tawagin na ng DJI. Yun nga, portable and foldable, and meron din siyang gesture control. So
So kung halimbawa magte-take kayo ng pictures nang walang magte-take sa inyo, kayo mismo, isang grupo, pwede nyong gamitin yung peace sign or yung high five para automatic ma-detect nung camera nyo ng phone nyo. And meron siyang I think 3 seconds. So yun. So side dito sa tripod na kasama niya, dito meron din siyang pouch. Ayan. And ito yung phone holder na hindi siya yung mag-grip. Ibang ano naman siya, kumbaga didikit nyo sa phone nyo na mismo. Ito extra. So yan. Ito ididikit nyo na mismo sa likod ng phone nyo, hindi sa case para diretso na, hindi nyo na kailangan din pa yung holder na may grip. Pwede nyo siyang tanggalin and pwede nyo gamitin yung phone nyo ng mabilisan. So yun, ito naman yung pouch. Yan. Since lightweight nga siya, hindi nyo na kailangan pambilan siya ng sariling bag. Ganito lang kaliit. Pwede nyo na siyang mabitbit, isingit nyo sa mga bags nyo. Yan. So yun ang lahat ng laman ng DJI, ng package ng DJI Osmo Mobile 4. And abangan nyo na lang yung next video para dun sa mismong in-depth review and hands-on na ma-check natin in action yung mismong unit. Again, as always, please like and subscribe sa video na to, lalo na kung nagustuhan nyo, i-share nyo na rin sa mga friends nyo. And kung hindi nyo naman nagustuhan, sarilinin nyo na lang, huwag na kayong mag-react. Yan, peace out.